Yo, di mananalo yung jungler Pakito ni Carl TC, grabe pa rin yung dominating performance na pinakita niya. Kaya yan yung pag-aaralan natin ngayon. Hindi ko na ipapaliwanag yung skill mechanics ni Pakito dito. Kung hindi ka pa pamilyar sa kanya, i-check mo na lang yung videong to mamaya. Mas magfo-focus tayo sa build kung paano niya nakuha yung 40% cooldown reduction gamit lang yung 2 items at saka sa mga gameplay habits niya. Oo nga pala, iraraffle na din natin kung sino yung mananalo sa weekly elite skin raffle natin. May 3 habits ako napuna sa Pakito ni Carl TC. Dito din iikot yung video to, kaya i-take note natin to. Una, dahil hindi ka na nakakakuha ng stack sa basic attack mo, tinitake note talaga ni Carl TC yung cooldown ng skills niya. Hindi siya tumatambay sa clash para lang mag-basic attack. Nag-out talaga siya o kaya tamang distansya lang habang naghihintay ng cooldown, saka na lang siya pumapasok ulit. At least sa gantong playstyle, hindi siya na free hit sa clash. Isa din to sa mga major adjustment na dapat gawin ng mga nasanay sa lumang Pakito. Dati kasi pwede mong isustain yung sarili mo gamit lang yung enhanced skill 1 habang nagbe-basic attack ka. Pero ngayon, kailangan mo nang ayusin yung pagpili kung anong skill yung gagamitin mo pag naka-champ stance ka. Limited na kasi sa cooldown ng skills mo yung pag-activate mo ng champ stance. Kaya importante din talaga mapag-aralan nyo yung skill mechanics ni Pakito para alam nyo kung ano yung mga option nyo pagdating ng clutch moments. Parang dito, tingnan nyo dahil cooldown pa yung ultimate ni Carl TC, tamang distansya lang muna siya, tago sa bush para di ma-free hit. Di talaga siya sumusubsub sa kalaban, pero nung nag-cooldown na yung ultimate niya, pinasok niya talaga kahit siya lang mag-isa. Sabay combo, tamang distansya ulit habang naghihintay ng cooldown, tapos combo ulit. Yung pangalawa, tulad ng sabi ko dun sa unang video ko, hindi na masyadong utilize yung enhanced ultimate ni Pakito. Mas prina-prioritize na ngayong gamitin yung enhanced skill 2 niya dahil sa burst damage. Hindi ko ganun ka-sure pero parang sa larong to, wala pa atang 3 beses na gamit ni Carl TC yung enhanced ultimate niya. Halos laging enhanced skill 2 yung ginagamit niya. Tingnan nyo, balik tayo sa laro kanina. Yung pangatlong habit naman na nakita kong ginagawa ni Carl TC ay hindi niya pinupuno kagad yung stack niya bago kumombo. Lagi lang siyang naghahanda ng 2 stack, saka niya gagawin yung combo niya na skill 2, enhance skill 2, skill 1, tapos ultimate. Balik ulit tayo dun sa clash kanina. Tignan nyo, 2 lang yung stacks niya dito, saka niya gagawin yung combo. Fast forward tayo ng konti, magpapa 2 stacks ulit siya dito. Tapos dahil cooldown pa yung ultimate niya, ibe-bait niya ngayon yung purple buff habang naghihintay ng cooldown. Tapos nung nag-cooldown na yung ultimate niya, pasok kagad, combo ulit. Para mas makita niyo yung pattern ng mga habit na to, pag-aralan naman natin yung mga clash sa game na to. Dito naman sa turtle take, lahat ng champ stance ni Carl TC, yung skill 2 yung gagamitin niya. Two stacks ulit sabay combo ng skill 2, enhance skill 2, skill 1, tapos namatay na si Omay Venus kaya kay Haji niya na ginamit yung ultimate. Tapos hintay lang ng cooldown, enhance skill 2 ulit yung ginamit niya. Dito 2 stacks combo lang ulit yung ginawa niya. Tamang back lang, sidestep habang naghihintay ng cooldown para makapag 2 stack combo ulit siya.
Ganyan lang ng ganyan yung ginawa ni Carl TC bawat clash. Di man kayo nanalo nung August Epic Skin Raffle natin, huwag kayong mag-alala dahil marami pa tayong raffle ngayong September. Isa na dito yung September Epic Skin Raffle natin. Tulad pa rin ng dati, ang kailangan nyo lang gawin ay mag-like at mag-comment sa video to or sa kahit anong video i-upload ko ngayong September para more chances of winning. This time, hindi nyo na kailangang i-share yung video natin sa Facebook. Pero syempre, malaking tulong pa rin sa channel natin kung magagawa nyo yun. Good luck! Kaya ngayon, pumunta naman tayo sa build. Bloody Retribution yung ginamit niya dito para sa sustain. Saka siya nag-War Axe Bloodlust combo. Ang perfect ng item na to sa jungler Pakito dahil cooldown reliant nga siya. Itong dalawang item na to lang yung kailangan mo para makuha mo yung maximum cooldown reduction. Kasi may 10% kang makukuha sa War Axe, 10% din sa Bloodlust. Tapos kung mapupunan nyo, hindi siya naka-fighter emblem dito. Assassin emblem yung ginamit niya na may access sa 10% cooldown reduction. Tapos, lastly, 10% cooldown reduction galing sa purple buff. Kaya nakumpleto niya yung maximum cooldown reduction. Next naman, nag-Heptasis na siya para sa additional burst damage. At saka bagay na bagay din kasi to sa gameplay ni Pakito na combo, hintay ng cooldown, sakto nagko-cooldown din yung Heptasis. Tapos pag cooldown na, tamang burst combo lang ulit. Pagtapos nito, nag-defensive item na siya. Ang main threat sa larong to ay yung Phobius at saka yung Alice, kaya Athena Shield yung binuo niya. Syempre sa last item, ang best late game item ngayon, Malefic Roar. Yun na lang muna sa tutorial na to, ito na yung raffle. Congrats! May 3 araw ka para i-message sa Facebook page natin yung ML ID mo at saka yung gusto mong skin. Pag hindi siya nag-message sa loob ng 3 araw, 2 yung mananalo ng Elite Skin next week. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.